Welcome to LuvLiNes. Ayun. Pupost ko siya dito. Try. Yes! Lalagay tayo ng itlog. Sana hindi pa sira itong itlog na to. Egg. Egg. Yeah. Ooh. Not yet. Ilalagay ko pa to sa kawali natin na flat. Yung isa natanggalan ng So, siguro yun lang ipahuli ko. Kasi yung egg, i-roll ko pa yung iba. Ito, ilalagay ko na to dito lahat. Dahil kahit hindi naman tulutuin, pwede na to kainin direct from the kanin. Alamang. Sayang yung nasa kutsilyo. O, diba? May design. Let's fry the saada chicken luncheon. Ito yung kakambal niya. Tago muna siya. Enough lang na maprito. Tingnan natin kung okay na. Pwede nang baliktarin. Let's baliktad. Yun, lahat sila pumula-pula na. And naka-form na tayo ng flower power. Alam ko na, ilalagay ko sa, lagay natin sa gilid. So, ayan. Ang ganda-ganda. So, wait for a few para tuluyang maluto itong mga to. This is our chicken luncheon. Chicken luncheon meat. Kunin ko na tong mga to. Tapos because we need to yun yung excess oil para mailagay dito, yun. And then lalagay ko na tong natira. Hindi ko nakakamayin. Bahala na sila.
Tapos itong excess na to, yun. Magiging omelette. Omelette na siya. Move a bit. Can you move a little? A little, a little, a little. Ayan. Scrambled egg with crushed chicken luncheon meat. So, tamang init lang. Ginamitan ko na nitong pang-prito kasi i-turn natin itong We'll be turning this upside down. Turning it over. Let's check. Pwede na siya. Diba? And then this one. Let's check. Pwede na rin. Turn na lang natin a bit. In a bit. In a bit. In a bit. Ayan. How about the egg? Kailangan ng saklolo. Ooh, awesome. Tudu. Tudu. Pwestuhan ng maganda. Oops. Alright. Gotcha. Gotcha, gotcha. Yummy. Smile. Smiley natin. So, let's imagine that these are the eyes, the two are the eyes, and this one is the smiley nose, and then the smiling lip. Okay ba? This is a non-stick pan. Kaya yung maganda sa non-stick pan hindi talaga nag-stick. Hindi nag-stick, diba? Ang turo ni nanay, diinan yan dyan so that kung ano man ang nasa loob, mapiga and then maluto doon sa ilalim. Isn't it amazing? Siguro, luto na ito. Tingnan natin ang ilalim. Ayan, luto na. Patayin ang apoy. Patayin ang apoy. Binaliktad ko na muna para yung sa kabila matusta ng konti. Tustahin ng konti yung nasa kabila. Like that. Tapos, isali na sa isang lalagyan. Arrange ko lang to ng maayos para magkasya. So, sa pagkuha ng piniritong bilog-bilog, piniritong ganito, nagamit tayo ng tongs para madaling sipitin. Diba? It's easier than than using the spoon. Mas madali ganyan, diba? It's easy. Okay, drain muna yung pasipsipin natin ng mantika, yung paper towel, kitchen towel, whatever, however. Okay. Kasama na siya dito, no? Ang sarap ng ketchup. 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 So that's all for now. Thank you so much for watching.
Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.